Partner, ngunya na hapon makakaibantaan sa tuyang tablet winner siya si Jonna May. Gulpan. Gulpan. Maray na pagkahapon, Jonna May. How are you today? O yan, mikropono yan. Okay lang po. Taga saan ka, Jonna May? Taga Maslog, Tama Ligas ba, po. Gulpan? Dupan po. Ah, Dupan. Dupan. O paano yung Dupan. naging gulpan? Oh, okay, mga Di sabi. pang maging ulaypan. Or maging So, Dupan. Oh, yes po. Alright. Mga taga sa'yo ng Dupan? Mga taga Boragwis po, pero nasa Maslog na po ako. Na maslog na. Maslog, oo. Saan mas magayon mag-star? Sa Buragwis sa maslog? Sa Maslog po. Sa Riwa po yung ano. Hangin. Oo. Pero arayo ka man sa bisinidad. Medyo lang po. Medyo lang. Pero okay lang. Natutuod naman. Ihanap po kami ni partner ki-staran dyan. Magayon talaga dyan sa mga mapresko Oo, partner. hanapan mo kami. Ayun po. Na magturo-tanong-tanong Maywas sa duman kaming sa... kamuti ni partner. Maywas pa duman ko nido. Yes po. O, pabakalan mo kami kaysa. Mga ano lang, mga 300 square meters. Ay, pero ang taon ka na, Jonna May? 21 po. May 21. boyfriend na. Pa? May boyfriend na. Live-in po. Uy, may, may kalibin ka na. May akin na ka mo? Wala pa po. Nagkaklase pa po kayo. Matibay Kasurin ka mo ka. nag-live-in. Makusog ang Kasurin ka mo buot. nag-live-in. Pirang edad ka? 20 po. Una ko mga 17. Oh, so kalibin mo, pira ng edad? 24 po. 24. Anong trabaho niya? Para sira po. Para sira. So, okay man. Ano man ang mga nadadakop niyang sira? Yan. Yung mga pangiraron po, baga mga Mga maya-maya. pangirarong. Opo, nasira. Maya-maya po. Puti. Matibay minasisid siya. Dahil na, ngunyan ko na, maski day mo pa istorya sa ko, ngunyan aram ko na ang rason. Kung nata maski nag-eskwela ka, may partner May ka na. matibay. Tamatibay sa irarong. So, kung para sira. Oo, muya niya permi sa dumog, partner, sa matubig. Nya piraman ang mga nadadakop na sira. Tapos maray bumanwit siya, kuan mo, partner mo. Ayun na. Ika nga ni nabanwit. Pag tagabantayan mo lang, taba kay gwapang ibang mabangwit, partner. Ano man ang mga sira pa? Lapu-lapu. Maya-maya po, Ano pa? puti. Tapos mga baraka po. Ano ang baraka? Yung Si Julas, Chulas lasado. alias niya magayan. Yan ang bansag niya. Ay ka talaga. Di, gura naman ang kilo ngayon kang baraka. sigo po sa mo, 250 to Darakula 300. man yan. Opo. Kuwawigwang Day, kuwaw. araw kayo Iyo na po, magayon pag- nagibuhon. Kuan mo ang number me. Pag may bagong dakop siya agumong maya-maya, lapu-lapu, baraka, i-text mo kami. Nagmumotor siya gumo? Hindi po. Hindi Ay, po, totoo. Pero tatao, sa kuya, kita- pag kuwaw lang, yung pag iyan ang mga Kitan iba ma-pick up. Next year pa po ang kwawan, mga next February. year. So okay man ang pagbuhay ni partner mo. Pag maray po ang panahon, pag may bagyo po, mapagal po. Siya na nagpapaklase sa imo. Tagitabang po ako, po ako, nag-shooter po, tapos nag-iba po ako. Nag-tutor. Saan ka nag-eskwela? Ako nag-shooter. Sa Anong DCOMC po. Anong kurso? Mathematics. Mathematics. Education po. Education major in mathematics. Okay, tama-tama. Bago ako naglaog digdi, hindi ko aram kung anong answer ka ini ha. May naagyan akong auto dyan sa luwas. May nakawala 4 times 4 gayon ito, 4 by 4. Anong simbag kaya? Anong gusto sabihin kayo sa mathematics? 4 multiply by itself, 16. 16. Tama. Gusto mong sabihin itong autong ito, pang 16 ito? Bago na no, 4 by 4. Tama. Uni pa partner, igwa akong ipasolve sa imo. Kasi baga partner, iguning appropriation fund. Appropriation fund partner, amounting to 175,000. Hindi, ipailing mo sa picture. Pira ang kantidad. May picture baga digdi kang sardinas. Ay, na Tapos ito. bagas, tapos payless. Ay, na ito. May brand pati, noodles, tapos corned beef. Ay, nawara ko digdi partner. Igwa ko partner. Pakuimpute mo sa iya. Ah. 131 pesos times 67,000 kung pirang abuton. Iyo. Kundi ba maloy kita partir? Bata Sabi ka, ano mo na nga ni? Sige. Nawara partner. wala di bali na sa sunod na ipakwintada Sige din po. sa imo ha. Pero matibay ka sa mathematics talaga, no? Minsan po, may mga field po kaya na di po naturo sa high school. Kaya nagko po ulit. Pag So ikaw madali ka nang maging teacher. Sige na yan, Ayan, partner. Ayan, congratulations. Mathematics matibay ni. Oo, nata mathematics ang gusto Aber daw mo. ni kung talaga matibay ka sa mathematics, sailing mo pira daw ang nagkakuro ka ini kasubanggi sa Christmas na mga ginanahan ninda. Kwintaha daw. Hindi ko po. Peraan, barangay sa Legazpi City. 128 po ata.
Saan ali? Na times 2 partner. Hindi ko po alam. 70 barangay. 70. Yan. Okay. Tawa mo na, partner. Congratulations! You Thank you won po. brand new tablet from Ano ang masasabi mo kay Congressman Congressman Saldi Cohen sa Ako Bicol Party List? Thank you po kay Congressman Saldico po and sa tabang ora mismo. Dakol po ang tabang ini po. Bako lang po para sa ako, para po sa mga estudyante po na tiguturuan ko po na nag-search po sa cellphone ko po. So, Ayan. pag-share mo sa mga estudyante mo. Oo, papagamiton mo. Ang Okay. nag-tutor ka, mathematics talaga. Gabos pong subject po. Tawa pa mga norno rin, mapat-tutor ako pag medyo bako akong busy marami. Dahil na partner. Dahil ka naman ang pag-asa. Dahil naman. Dahil na? Dahil naman. Ito ba, kita man, eh. Mas matibay ka pa nga ni partner. Anyway, congratulations agad mo na makapagtapos ka kan sa imong pag